At ayan, ito na po yung toke na binigay ni Kuya Noli sa anak ko, si Bibi. Siguro ano na lang yan. Basta gamit. Sa Christmas, kung ano gusto niya, syempre, bata kasi hindi may iwasan. Basta ibili mo siya sa ano, ibili mo sa doon sa ano, ng mga gamit niya. Yung tira sa Christmas. Yan po, nandyan na yung ano, bus. Lower lines. Mas si Bibi. Sintabos ito na. Yan. Bus number 1139. Amuay. Kaya kung malula. Ito ang darawan. Kaya pa masahe? 950. 950. Maraming bakante. Kaya nga. Sa gitna lang kami. Dalawahan. Magbayad na lang kayo. Ayan po. Nakasakay na sila. Aircon 950. Ayan po, daan muna kami dito sa ano, Tanday Cemetery. Kasi mamaya busy na tayo. Ano, magulang ni Papa at saka magulang ni Mama. Dito na sila, mag-asawa. Magsisindi na ako. Kasama ko yung asawa ko. Galing kami sa Nabwa, Iriga. Tara. Ito. Ito. Sorry na ito. Tatay, oo. Dabasang baga kanda nagkuha o nagduot na. Walang naglinis sa kanila. Dabasang baga nag-asikaso ko yun eh. Tatay. Ano na? Sindi na. Later. Ito. Tara tay. Ay tatay. Siguro ka na di ako sila kanila. Yan na ba yun sa ano? Ulang. Dito yun eh. Victorino. Saan ba yan? Victorino. Relius Aliman. Yan. Tara ulang. Aliman pa lang talaga ninyo. Letter A. Buko man na ay. Dapo ba sa nasusunod? Ito yung papa ni Papa. Si ulang. Letter A na daira ron. Pero pa sila ano. Pero pasuluan mo. Si nanay. Si ulang. Ang asawa niya. Madalian lang ano. Pag sindig sa tanghali na si Bibi di pa kumakain. Bakit hindi namamatay ang kandila? Nandito na yung magbalahe. Yung dalawang ano, magulang ni Papa nagigitnaan nung magulang ni Mama. Ito naman si ano, yung Sarina. Ito yung Victorino saka si Sarina, mag-asawa. Eh dito namin. Sarina. Oh, Sarina Ramos Aliman. Tag-isa na lang sila ng kandila. Pulang pala lang ulang. Ang iniyok pa ni ulang. Sorry pa error mo. Madali kita. Hindi ulang. Madali kami tamig pang Manila si aming udma. Ay nga nod. Puntang Manila si aming mamaya. Papagamot. Pero matumbak. Piling ko na to. Ito naman kay nanay. Kasi natutumba kayo. Ito.
Ito na, Mi. Huwag kapot. Ito. Pag nasuon na Ito na. Ito na. Linya. Pari kapot. Padua. Napag-usang kanda ng susulo ay. Bakit hindi talaga? Yan. Napagsindi na tayo. Meron natin ba? Po. Right. At ayan po. Kasi yun nga, galing kami dun sa Nabua. Doon po may pinuntahan kami. At pumunta po pala dito si Kuya Noli. Nadatnan si Baby. Ito si yung anak ko. Na siya yung nadatnan kanina ni Kuya Noli. Anong sabi ni Kuya Noli? Hinanap ako. Yun, hinanap ako ni Kuya Noli. Kasi yun nga wala. At may inabot pala kay Baby na pera. Tulong ay bigay daw kay Baby para sa ano, yung kasi nagkasakit siya. Tamo. Para sa gamot, sabi. Para sa gamot. Ayun po. May bigay na 2K. Bigay na 2K. Kay Kuya. Ano ba yun? Chat ka ano ulit. Kuya Obet. Ito po. Yun, maraming salamat kay Kuya Obet sa bigay niyo po na suporta sa gamot sa anak ko. Maraming salamat po. At kay Kuya Noli na nagpunta dito na di kami nadatnan na nagbigay nito. Maraming salamat Kuya Noli. At ayun po, sa gamutan sa anak ko ay tapos na po yung check up niya. Kumbaga nung pagpunta namin dun sa ospital, ay follow up check up. Tiningnan ng doktor yung papel. Yung dito, oo. Yung resulta ng urinalysis. Yung resulta ng urinalysis. Yun, tiningnan ng doktor. Mama, may bibili ma. Yung sabi nung doktor, may kunti pa raw na nana sa ihi. May kaunti na lang. Pero kailangan gamutin. Tapos, yung nangyari, niresetahan ulit kami nung gamot na nasa bote na antibiotic. Sabi ng doktor, kailangan ay ubusin na lang to. Yun, pinaubos na lang namin dun sa anak namin. Sabi ng doktor, pag naubos na, kahit daw di na kami bumalik, kahit daw di na kami magpa-check up ulit, kasi okay na yun. Okay na daw po yun. Yun. At ito po, kasi magaling naman na yung anak ko. Yun, maraming salamat po sa tulong pinansyal sa amin, sa pamilya ko. At ito po ay ibibigay ko to sa anak ko. Siguro ano na lang po ito, kung pwede, kasi magaling naman na siya, ay dadalhin na nila to sa Maynila para ibili na lang siguro po ito ng mga gamit. May bike ka naman, hindi na pwede yung bike. At hindi nga pwede na kasi may bike ka naman. Ibibili na lang po ito ng damit niya. Damit, mga short, mga gamit niya. Yun. Huwag na laruan kasi yung laruan, marami kang laruan dyan na yung pinapadala ni Wawa, ni Lola mo. Yung importante, yung gamit mo. Ay, bawal ka nga magbike eh. Di ba dun sa doktor? Bawal ka magbike eh. At yun po. Bibigay ko to sa kanila para bibili ng gamit. Ubili mo si Bibi ng damit, short. Tapos magsimba kayo dun sa simba kayo dun sa Quiapo ni Bibi. Ma, dito ka ma. Ma, candy. Na po kasi
piprepare na yung asawa ko para sa mga gamit Hindi na pwedeng iwanan yun. may dalang plastic kasi pag nasuka gamit. Kunti lang na gamit kasi. Dami naman. Yan, ito lang damit. Yung nebulizer na pinapadala sa'yo, Bumili na sila. bumili na? Hindi na dadalhin yun. Sabi dalhin daw eh. Kunin mo Kasi wala namang gagamit dito. At ayan, ito na po yung toke na binigay ni Kuya Noli sa anak ko, ano si Bibi. Siguro ano na lang yan. Basta gamit. Sa Christmas, kung ano gusto niya, syempre, pag bata kasi, hindi may iwasan. Basta ibili mo siya sa ano, ibili mo siya doon sa ano, ng mga gamit niya. Hindi mo tira sa Christmas. Oh, basta ito, toke. Dalhin mo. Magpasa. Pasalamat ka kay ano. Ganun na, tanong. At mo na. Ay, tinatapasan na mo. May bibili kasi. Kanino galing? Kay Kuya Obit. Kuya Obet. Thank you po. Ano, umiyak? Basta thank you. Thank you po. Thank you po ng malaki. Malaking tulong po talaga to. Yung salamat. Salamat po, Kuya Obit. Yun, ano naman, ano pa. At ito naman po sa ano. Pasensya na ho, nagutom na po. Gawin na ng alian. Po kami na ng halian. At ito namang 3K na natitira dun sa, ano pabili mo na yun? Dun sa pinadala sa akin ni Miss NYC. Yun. Abangan nyo na lang po kung kanino nga ito mapupunta. Yun po. Abang-abang na lang. Gutom na talaga. Ay, gusto ko sanang sumama ang biyahe nila. Kaso, wag na lang kasi may trabaho. At sa mga viewers naman po, yan po, pasensya na po kayo kung yung naghanap kayo sa, nagko-comment kayo dun sa mga vlog nila na ba't di kami tumutulong. At dun sa nag-comment sa akin, nagsabi na di na raw gaano, anong pagkasabi nun? Parang yung pagkasabi niya na hindi na raw gaano, kumbaga madali na yung trabaho. Kumbaga yung naintindihan ko dun parang kung kailan yung pagkabigatan ng trabaho, wala kami, tapos nung magaan na, nandun na. Yun po, ulitin ko po sa inyo, linawin ko, may mga ginagawa rin po kami dito sa bahay kasi yun nga, nagbagyo tayo. Nung kasagsagan ng bagyo, di ako nakapaggawa dito. Nag-update tayo kung saan napunta. Napunta nga ako San Fernando. Para, kasi may mga nagtatanong kung mataas pa ba. Yung bula nga, di ko na na-videoan kasi lubat na yung ating GoPro. Yung cellphone ko rin lubat na. Hindi ko na yun na-videoan. Pero nakapunta pa rin ako doon. Baha yung sentrong bula. Yun. At kahapon yun, nakatulong na ako doon. Kaya pasensya na po kayo. Kasi may rason po yun. At alam naman ng mga kasama namin yun. Kung bakit. At yun nga, naglaban na. Mga ibang gawain. Kasi yun nga, yung asawa ko, aalis. Kaya yun po, pasensya na po kayo. Yun. Kasi nasabi naman namin yun kung ba't wala. Ayan. Basta ito, abang-abang na lang kung ano, kung para saan to. Itong 3K na to. At tataguin ko na to. Yun. Tapos mamayang gabi, yung plano ko kasi yung tindan ko wala namang laman. Kakatamad naman na magbantay ng kunti lang yung laman. Siguro maghahabal-habal muna ako mamayang gabi kasi undas ngayon. Maraming pasahero. Yung kulong-kulong ko naman ay pinahawakan ko doon sa pinsan ni Mrs. Kako, magkayod ka. Dito ka lang. At ako naman, magkakayod din ako doon sa motor. Habal-habal. Kung mapunta akong Bato, o Nabwa, Santo Domingo, kung saan yung mga sementeryo dito na malapit sa amin. Para magkaroon tayo ng income.
Kasi yung tindahan ko wala namang laman. Wala rin akong mabilhan. Kaya plano ko nito, habang nasa Maynila sila, ako pag umaga, nandun sa trabaho, dun sa Pabay Project. Pag gabi lang siguro ako magbubukas. Pag may laman na yung tindahan ko. Kung kaya, hantayin ko na lang yung asawa ko. Ayan po. Basta, yun, Kuya Obit, maraming salamat po sa binigay mo na 2K na pinaabot mo kay Kuya Noli. At yun, pagdating ni Kuya Noli dito, wala naman kami nadatnan yung anak ko. Yun po, Kuya Obit, maraming salamat. At salamat talaga. Hindi ko alam kung paano, basta pati ko. Nawawala yung nasa utak ko na eh. Kada ang mga paniwala na may mga mag-aabot sa amin. Ayan. Yun. Maraming salamat Kuya Obit. Salamat kayo. Thank you po sa mga nagbigay kay Kuya Kuya Obet, kay Ma'am, kay Kuya Obet, kay Miss NYC, kay Ate Eva, Kuya Ronnie, at kay Kuya Jojo. Sa lahat na. Sa lahat na po. At sa mga silent viewers na hindi po hindi nagsasawa na sumuporta. Ikaw na. Salamat yan Basta di bibili ng bike Gusto bili ng bike. Hindi pwede. Kung may bike siya, saka bawal siya. Ayan po. At gutom na ako. Kaya muna pa ako. Ayan po. Nandyan na yung bus. Super lines. Mas Bibi. Sintabos ito na. Yan. Bus number 1139. Amuay. Kaya ka malula. Saan ka madarawan? Kaya pa masahe? 950. 950. Ayan, may pamasahe mo. Maraming bakante? Kaya nga. 50 po, bayaran nyo. Maraming bakante. Sa gitna lang kami. Dalawahan. Magbayad na lang kayo. Yan po, nakasakay na sila. Aircon 950.